Gipaningkamutan karon nila Vice President Sara Duterte ug mga abogado ni kanhi President Rodrigo Duterte nga makakaylap og mga dokumento aron makamugna og petisyon nga makaapila sa International Criminal Court kon ICC ug immediate release sa kanhi presidente. Matud ni VP Sara, naisgutan na nila og sa mga ICC lawyers ang mga plano aron makahangyo og interim release alang kang kanhi President Duterte. Ang pagkakaintindi ko, wala pang na-file na interim release request mga lawyers because they need more documents for submission to the court at ayaw nila mag-submit na kulang-kulang na documents. Ayaw ng abogado ng gano'n. Gusto niya kompleto yung IR petition, interim release petition niya with supporting documents at ginagawa pa nila. Naglaom ang Vice Presidente nga paboran ug paminawon sa mga judge sa ICC ang ilang petisyon. The lawyers should answer yung confidence level nila doon sa kanilang arguments and sa sinabit nila sa korte. Pero kung ako as an individual, I would say yes, and I hope the judges will listen dahil ito na rin yung posisyon natin noong nag-appeal tayo sa ICC. Posisyon natin as a country. Ito na yun. Sinabit na natin itong argument na ito noon when we appealed to the ICC. Pero hindi nila tinake up at hindi nila pinansin. Kaya kung makita ninyo doon sa decision, merong mga dissenting opinion court. At yung sinight nila na expert, yun din yung expert na kinuha namin to argue jurisdiction this time. And we really hope and pray na makinig yung ICC judges. Sa karon, padayon nga nangolekta og mga dokumento ang mga abogado alang sa mugnaon nga petisyon alang sa temporaryong kagawasan ni kanhi President Duterte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.